Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Thank God it's a Friday! At kahit it's the end of the week, hindi pa rin matatapos ang inyong linggo kung hindi nyo kasama ang Dynamic Trio. Pangungunahan ng madiskarte at raketerang Mommy, Momshi, Sheki. Ayan, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Inat-inat na, tama na. Panglimang araw na po ng linggo at nagtatamad-tamaran pa kayo. Wag Umaga yun! na kayo para good vibes na good vibes. Oo. Ang inyong morning, Morning! Ang inyong morning dahil ang morning trio ay magdadala po sa inyo ng maraming kwentuhan na nakakabilib, nakakakilig, nakakamangha. Kaya tutok lang, Randy Guzman ang nag-iisang minion in the house. Ayan, good morning! Oh, Ayan yun. Paano? Ayan, good morning! Ayan, good morning sa ating mga kabalitaktakan. Isang araw na lang ang natitira bago po matapos ang inyong week na ito. Kaya naman, don't hurry para hindi kayo mag-hurry sa expiration ng inyong mga deadline, mga due date man yan. Malapit na ang at-renta. Oy, stop worrying muna kung ano man ang 31 ginagawa kasi. nyo. 31, nakalimutan. Good morning. Good morning! Ayan. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na makakasama niyo po Charles Limon. Makakasama nyo kami sa agahan, sa kakwentuhan, kakulitan. Ang Dynamic Trio available sa inyong mga TV. Kahit gumagamit tayo ng smart digital TV, iscan nyo ang Digibox at mahahanap nyo kami via the GNN channel or Highland TV channel. At kung free TV naman, antenna lamang ang gamit, ilabas yan! Pagkalabas, hanapin ang tamang signal. Tama. Papunta sa aming Dynamic Kala ko Trio. ilabas yung TV. Pwede. Feeling ko, Pwede, pwede oo. din. And we are also live and alive sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. Kailangan nyo lamang pong i-search. Ano ba? Bakit ba ako nabubulong? Good morning! Ano ba ang Good kulang sa morning. dila ko today? Anyways, kailangan nyo lamang pong i-search ang RNG Luzon sa aming Facebook page, and also we have our live stream sa aming YouTube channel, RNG Luzon pa rin. We also have our other social media platforms like TikTok, Instagram, and Twitter. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Walang Yan, iba. nag-iisa, wala ng iba. And atin namang silipin ngayon ang ating weather forecast for May 27, 2022. You know? You know? Yan, no? Yan, ang aga ng bumper. Ayan, kasing aga din po yan ng pagsikat ng araw kaninang 5:27 in the morning at inasahan pong lulubog mamaya si Haring Araw sa oras na ganap na alas 6:13 ng hapon. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ay 17 degrees Celsius at inaasahan itong iinit mamayang hapon hanggang sa mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 25.2 degrees Yes. Celsius. At sa ngayon po ay medyo humina muna si hanging habagat
Kaya naman, inaasahan po ang magandang araw ngayon po dito sa Cordillera at buong Northern Luzon. Pero may panakanaka pa rin pong pag-uulan na maitatala po dito. So magbaon pa rin po ng payong para naman safe po tayo habang dyan po sa Visayas at sa Mindanao ay makaka-experience po sila ng hindi magandang panahon. Dulot pa rin po ng Intertropical Convergence Zone o ITZZ na magpapaulan po dyan sa Visayas at Mindanao. Yan. So, kailangan po maging maingat tayo, no? Kahit na hindi gaanong malakas ang pag-ulan man yan o kung ano man yan na bagyo, ay pwede tayong magkasakit. Uso po ang sipon ngayon and alam natin, hindi lang COVID-19 ang mga sakit na nagsisilabasan. Dami-dami. Good thing we have products from Aldrich Corporation like Pau Masahe, Pau Liliment, at Bioclon. Liliment Ano talaga. Liliment? Bakit? Liliment. Liliment. Liliment? Mama! Lilibet, ikaw ba yan? Pauli naman! Lahat na lang pinapansin nyo. Anyway, also have Bioclon na talaga Ang naman cute po. niya. Na talaga naman po nagpapatibay po Nagbablush ng yan. ating mga katawan. Gising ka na ba? Nagbablush siya. Ayoko na. Nagpa-blush siya. Morning workout, nagpa-blush si Tita Oh, Red. Ang anyari cute. sa'yo. Oo. Good Nasobrahan ng morning. blush on. Tanggalin. Late kasi ako nagising. Good- Anyways, ayun, Good meron po morning. tayong mga produkto from Aldrich Corporation na pwede nyo itik, Yan. ipahid at kung ano-ano pa na magpro-protect po sa inyo ngayong tag-ulan. Yes naman. Kahit tag-ulan o tag-init pa yan, there are products na kayang-kaya and best suited for all ages. O, di ba? Parang kanina na-shock sila. All ages talaga from Ren to me, of course. How old are you? Oh. Oh. And alam nyo ba, Morning Barkada, in a more serious note, Alright. Alright. Oo din, in a more serious note, babalikan natin ang Dynamic Trio sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Bukakan Branch at number 73, Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3, Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221, Atab, Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6, Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders, we turn houses into home. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. As you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ayan nga, it's a Friday for everyone! At hindi pa rin tatapusin ng Dynamic Trio ang Friday na to na hindi kayo bibigyan ng inspiring story and of course, narrative that matters. Ito nga, Morning Barkada, we're really concerned about what's happening in the Ukraine-Russia war because also the Saudi Arabian minister have also gave salient points pagdating nga nito. If this continues kasi, Morning Barkada, the largest wheat production and grain manufacturing coming from Ukraine is already at risk. Aside from that, ang MENA countries or Middle East and North African countries are also very vulnerable at this time because they are
receiving almost 6% of the wheat, processed and produced coming from Ukraine. So from Ukraine, so nahihirapan sila to now make a food out of this, food production out of this. And lastly, Saudi Arabia in late March had pledged 15 billion in economic assistance for Egypt, the Middle East most populous country, as its economy was hit hard by record high grain prices as a result of the war. Ayan, ano na yung buyoy na yan. And then, nayipat na yung buyoy na yan. But the thing is that, Morning Barkada, ito nga, if this continues talaga, this will impede the progress of our food production. And aside from that, magkukulang na din ang resources ng farmers natin in their produce sa mga based product that are with wheat and grain. So sana, again, we're pleading, we're helping our OFWs to really, have this war ended very, very soon. Kasi ang dami pa rin nangyayari, and I hope this does not really progress into something larger than this. Ayan, papatapos na kasi yung war. I think the Ukrainians managed now to cripple and also makuha yung mga nakuhang teritoryo ng Russia dito po sa nangyayaring war na ito. And I think siguro slowly magiging okay na din itong recovery ng Ukraine. But malaki po yan when we are talking about war is hindi lang yan maaayos overnight. Yes. Oo. Lalo ang daming Marami nang naapekto. buildings, mga hospitals, Hospitals, lahat ng oo. establishments. And also, paano yun kung patapos na and nababawi na ng Ukraine, di ba ang parang sinasabi nung una ay itong mga countries na kinukuha ng Russia are countries or country na Regions. regions, I mean na gustong sa Russia na. So, paano kaya yun? Ayun. Gulo-gulo din. Siguro peace talk sila, mag-usap-usap sila kung ano yung magiging pasya ng mga nakatira doon. Kung gusto na talaga nilang umalis sa Ukraine, Parang pwede dito sa Pilipinas na, iwalay. diba? One of the islands wanted to have their own governance. Yun, diba? Yung Mindanao. Yes. Ayun. Oo. So Oo. it's going to be something that will be that they will discuss in a forerun. Kasi ang consideration mo kasi doon, if you are going to be an independent government, you have to have your own source of livelihood na hindi ka na dependent from the state. Yeah. So it's going to be a long process. Para nga Baguio City and La Trinidad, diba? City and then province of La Trinidad. So there's considerations pagdating sa ganoon. Yan. Ayan, sige, lipat naman po tayo dito sa Pilipinas kasi kahapon po naging usap-usapan po sa mga balita ito pong nangyaring pambobomba dyan po sa Coronadal City kung saan isa pong bus ang pinasabog ng hindi pa nakikilalang mga salarin. So ito pong pagsabog na ito ay nagganap na nangyari 12:15 ng tanghali kahapon sa isang malapit na mall dyan po sa Coronadal City. So ang nasugatan lang po dito ay isang tricycle driver na nagngangalang Wilfredo Ilagantino at isa pa pong hindi pa nakikilalang individual. So sa CCTV footage po ng pagsabog, nagpapakita po na malapit lang yung tricycle doon sa bus habang noong sumabog ito. So agad pong dinala sa pagamutan ang mga nasugatan dito sa nasabing pagsabog habang wala pa pong wala pang resulta kung sino po yung mga nagpasabog neto. So yung sakay ng mga bus, 6 sila, pero luckily nandun sila sa pinakaharap ng bus. Yung bomba nandito sa likod, wala, hindi sila nasugatan or hindi masyadong kalakasan. Baka improvised lang siya. IED. It would something to just distract lang siguro. Kasi it did not meant any harm kung talagang it was at the back of it. And then, And then, after nun, mga 12:30 naman, sinundan ito ng pagsabog ulit sa isang bakanteng lote. So, wala namang nasaktan. Parang nakikita nga ng mga ilang analyst dito parang may grupong nagpaparamdam sa lugar siguro or mga rebelde. But until now, under investigation pa po itong nasabing pagsabog na ito and wala pa pong grupo na umaako dito sa naganap na dalawang pagsabog dyan po sa Coronadal. So,
wala pa namang issue ko siguro para mag-lockdown ulit itong nasabing lungsod na ito dyan po sa Mindanao. True yarn. Tinuturo ko na yun kasi meron akong nakita sa screen natin kanina. Kasi, Oo. Pero anyways, doon nga sa sinasabi ni Charles, Ingat mag-iingat lang. po. Oo, ingat lang tayo. Nang mahirap. Oo. And ito nga, di ba, meron naman na tayong part ng New People Alliance na Yes. nagko-convert na sila or they're changing They're their lives. surrendering, Oo, di ba? actually. Nagsisurrender And the na sila. government has been helping them. Yes, with Oo. their livelihood. Wala pa lang Oo. livelihood, saka Para nagpapaaral. ma-encourage. And Oo. also sila na din yung ngayong mga parang nagpo-front na Yes. nakikipag-usap doon sa mga dati nilang Kasama. kasamaan para Mga naman rebelde. subuko natin. Oo. Anyway, yung nakita po natin kanina sa ating screen ay ang magaganap po na trail run. Ayan na naman. Family trail run. Uy, gusto ko Dahil yan. din, May 29 po ay Family Day. So magkakaroon ng Baguio Apache or Apache. Ano ba? Oo, Paano tama ba? po, tama Ayan, po. kung ano Tama. man po ang pronunciation po nila because the group calls it Apache. So, ang grupo pong ayan ay magkakaroon po ng Family Trail Run or sasagawa sa May 29. Magsa-start po siya. Ang registration po natin ay magsa-start ng 7 o'clock a.m. and trail run will start at 9 o'clock a.m. At ang venue po nito ay sa Scout Barrio Football Field, Baguio City. And trail Uy! attire and footwear is highly recommended. Yun, Siyempre, no? mahirap naman mag-heels. Oo naman. And, Or mag-boots. Please also bring your own refillable water container to avoid littering on the trail, and they will provide refilling stations. Yeah. Ayan. So, Wow. pwede kayong Magkano? early registration. Registration. Alright. So, iti-text nyo lamang po yung mga numbers na andyan po. And para naman sa ticket prices for all runs, kids below 12 years old and senior citizens will have to pay 500 pesos. Adults from 12 to 59 years old will have to pay 800 pesos. So they have 3 kilometer, 5 kilometer, and 10 kilometer Yun. run. So kung ano man yung gusto mong salihan, ito pa rin po ang kanilang entrance fee. And it will include printed t-shirt and finisher's certificate, lunch, and bottled water. So, Yan, join first naman trophies tayo. also, Oo. it is in partnership with, alam mo na, mga ibang partners Yes. yan. Oo. And they have their beneficiaries because alam niyo naman na ito ay isang grupo din na tumutulong din po Yeah, talaga. So, oo. we will have to get more details about that. Panoorin na lang po natin mamaya kung anong detalye. Dito pa rin po sa RNG Luzon Facebook page. Oo, alam niyo ba, Yun. Morning Barkada, ang pinaka-embodiment ng Apache Group here in Baguio City is yung sa Retonda papunta sa Camp John Hay. So Saan sabi yun? nila, di ba, Baguio's BCSAT. Sa and then- Pakdal. No. Ay, And hindi. then Circle, Rotonda. And then Sunshine to your Park. right, is MCO. alright. Sa military Diretso, cut-off, yes, yung Camp lalabas. John Hay. And then nga, South Sunshine, Drive. ay Iba- Sunflower Park. Across Iba niya, ba yun? tama na. Tama na. Yung Tama across na. niya, Across yung ng Panagbanga San Park. Yung rotonda. Yes, Yes. oo, Panagbanga Oo. Park. Yun yung talagang embodiment nila. And this Apache has been here in the Cordillera region before the Spanish occupation because they are one of the largest group na tumutulong and kumbaga it's an equivalent of parang Rotary or members and And groups. alam mo ba, Mi, ang isang entrance, ang isang member doon ay lolo mismo ni Bruno Mars. Oo. Yes! Oh, really? Lolo. Lolo. Lolo mismo ni... Ay, ang kada naman Ayan, din. huy mo. Eh, bakit ba? Magbisaya nga ako Bakit? Magiging Lolo, yung adi? Bisaya ko na. Sorry na. Anyway, ayan, Ayan. lolo siya ni Bruno Mars. Oo. Pinapakita sa akin yung picture. And also, nagtatayo sila ng mga chapels. Yes. mga- They Oh, give that's back to the good. community. Oo. Napakadaming kung ano Oo. makatutulong sa ating Oo, komunidad. kasi ang makasama sa mga Apache are kadangyans and elite Igorots here in Baguio City. Kaya nag-give back sila sa community. Speaking of giving back, Morning Barkada, we have graduating students na ibibida ang kanilang talento sa isang theatrical play na mamaya makikilala natin sa Piece of Shek. Oo, and mamaya, ano ba, Charles? Mamaya naman na ating antabayanan ang mga pasada ng mga balita mamaya sa Morning Balita. Tutukan niyo po yan. Oo, and bago ang lahat, no, tumutok lang kayo, wag kayong aalis kasi marami pa po tayong pagkikwentuhan na talagang mga story na bubuo at good vibes sa inyong mga umaga. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ng isang, alam mo yon, giling-giling na performance.
I got plenty moves. It's that 94. Drippy, drippy, check back out the stove. Put diamonds on my wishlist. Make my wrist so cold. My whip, I might be banging. Watch my gang go. I might have to put my mama on. She gon' get a crib. For my partners and no income. Hold them, don't need drink. Ain't no passes, zero tolerance. I can't take no risks. I got gun, can't make no promises. Charges ain't gon' stick. When it really goes down, I'm moving around. I'm feeling it, I'm in Hey yo, where my niggas at? If I was a rich girl, na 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 na. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Pauline! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline yung haway, garantisado. Pauline, isang
pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ngayong umaga po ating pasadahan ang Morning Balita. Kahapon po ipinagdiwang ang Philippine Flag Day. Balak namang isalba po ang pinakaunang watawat ng Pilipinas. Alamin natin sa report na ito. Mataimtim na sinunog kanina ang mga lumang watawat sa lungsod ng Baguio. Seremonya ito sa pagreretiro ng mga luma at sira-sira ng watawat. Importante ang ceremony ng disposal of worn-out flags para matutunan o ma-educate ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa mga young people natin, para malaman nila na hindi lang basta-basta na nagdi-dispose ng Philippine flag. Nakapaloob ito sa Section 14 ng Republic Act 8491 o Flag and Heraldic Code of the Philippines. Kaya ang mga abo nito ay inilagay sa urn at inilibing bilang tanda ng pagrespeto sa bandila. Panauhing pangdangal sa pagdiriwang ang kaapu-apuhan ni dating President Emilio Aguinaldo na si Emilio Aguinaldo Suntay III. Napakarami ko nang na-attendan, pero ito yung medyo in a very intimate and humble way, pero siya yung napaka-meaningful. So, it makes sense talaga. Muli rin niyang ipinasilip sa media ang unang watawat ng Pilipinas. Aminado na siya na patuloy na niluluma ng panahon ang bandila. Sa ngayon ay 124 years old na ito. He is trying to stave off the effects of Father Time, which everyone in the industry knows, in the museology, archaeology, there's really no way of winning against Father Time. You really have to, you can only slow it down, pero hindi mo mapapahinto talaga. Dahil sa maselang kondisyon, ipinagbawal ang pagkuha ng video na maipailaw. Tanging net ang humahawak sa hibla, humidifier, hinang ilaw at salamin na lang ang pag-asa para mapreserba ito. Nag-uunahan pa kami kung sino makakakuha sa amin noon Kasi ito nga yung original flag, hindi na ilalabas. Ito yung first time na inilabas noon dito sa Baguio pa. So, masarap yung pakiramdam. Nakunan mo yung flag, naging part ka, pakiramdam mo, naging part ka rin ng history, na-docu mo, na-record mo. Hanggang sa ngayon, malungkot nga lang na part is yung kagaya nga ng sabi ni Mr. Emil Aguinaldo na kinakain ng panahon yung flag, unti-unti na siyang nasisira. So, gusto pa rin namin ma-record yun hanggang sa pwede namin kunan. Nakikipag-ugnayan na ang foundation sa iba't ibang museo at mga paaralan sa mundo upang mapreserba o maisalba ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang dating masukal na kagubatan na ngayon dinarayo na dito po sa Baguio City. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Ang bagong atraksyon sa Baguio City. Ang kinagigiliwang Stone Kingdom sa Longlong Road sa Barangay Pinsaw proper. Pagpasok pa lang, tanaw ang kabuuan ng tila palasyong kabundukan. Alam mo, kahit ako masakit ang tuhod, pinilit kong umakyat. Gusto ko interesado ako. Oo. Kung kaya ko nga lang abutin yun, aakyat ako Habang paakyat sa Stone Kingdom, mapapansin ang mga inukit na kung tawagin ang ulol. Unahan naman ng mga turista sa pagsusuot ng mga tradisyonal na kasuotan ng mga kurot. Bagamat matarik ang daanan, bago marating ang pinakatuktok na bahagi ng apat na palapag ng kaharian, tila hindi ramdam dahil sa malamig na klima at live performance.
ang gumawa at may-ari ng Stone Kingdom. Kasi nung bata ako, mahilig akong gumawa ng mga bato-bato na parang palace, parang gano'n. Kastilyo. Eh sabi ng lolo ko sa akin, si Apong Lawlawan, balang araw gagawa ka ng tunay na ganyan, sabi niya. Tumatak ito sa kanyang isipan at nang magkapandim na, tinupad niya ang pangarap. Meron kang mga tao na 50 tao na pinagsimulan ko na ginawa ito. It took us 2 years to build this Stone Kingdom. So, marami din pinagdaanan dyan kasi mga landslide, typhoons, marami kaming naranasan problema. But eventually, natapos din natin pero hindi pa rin 100%. So, we're still 80% of the development plan. Ang Stone Kingdom ayon kay Velasco ay isa ring paraan para ipakilala ang mga Igorot. Mayroong diskriminasyon na laban sa amin ng mga Igorot. From the former mga inhabitants ng syudad. Kung Igorot ka, parang mayroon silang prejudice sa amin. So, meron yung before the pandemic, meron yung Igorot issue regarding as Department of Education. Ang sabi sa amin, kami raw mga mangmang, mga taong bundok, mga bahay namin maliliit, ganun para kami ba lesser of a Filipino, para kami hindi Pinoy. Ito raw ang kanyang pambato sa sumikat noong Igorot Challenge. Ang matayog at matibay na kariang gawa sa bato ay sumisimbolo raw sa tapang at lakas ng mga kaigorotan. Formal na nagbukas ang Stone Kingdom noong nakaraang taon. Nagbukas ito ng maraming oportunidad, hindi lamang para kay Pio, kundi pati na rin sa mga kababayang kinakailangan ng pagkakakitaan dulot ng pandemya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Para mas mapangalagaan at mapaganda pa ang Diplomat Hotel sa Baguio City, isa sa ilalim ito sa rehabilitasyon. Tutol naman ang ilan dito sa plano. Ating alamin yan sa report ni Ren de Guzman. Isa sa mga pinakasikat at pinakamagandang hotel noong 1970s ang Wharton Building na mas kilala na ngayon bilang Diplomat Hotel. Itinayo ito taong 1912 para magsilbing tirahan ng mga Dominican priest. Tinawag nila itong Dominican Hill Retreat House. Pagputok ng World War II, isa ito sa mga ginawang kampo ng mga sundalong Hapon. Pinaniniwala ang dito rin naganap ang mga walang kaawa-awang karahasan gaya ng panggagahasa at pagpatay sa mga pari, madre at ilang bata. Taong 1980s na abandona ang gusali at taong 2013, idiniklara ito ng pamahalaang lokal ng Baguio bilang isang heritage site and structure. Hanggang ngayon, ito ay isa na sa mga naging kilalang haunted building na dinarayo ng mga turista. Lagi po kasi siyang nagiging sa horror movies. Kaya ayun. Tapos yung sa TikTok yung may napanood ako na nagme-makeup tapos medyo creepy. Ganun. So, gusto ko rin yung World Heritage niya. Parang makita ganun. That there are still many tourists who would like to visit and at least see the facade, no, and the environment, the environs of the park, particularly the building. Para mas mapaganda at mapangalagaan ang Dominican Hill at Diplomat Hotel, plano nilang isailalim ito sa rehabilitasyon. It was really now part of the plan of the city being a creative city of UNESCO. To convert it into a cultural and creative hub. The master plan, of course, will include the entire 21-hectare property. No? So that will mean yung gardens natin will also be rehabilitated. There is a plan for some new structures that will complement, no? And the design must be cohesive to the character of the old building. Since if it's going to be a creative and cultural hub, we're looking at putting up a school for the arts, no, here in the area, no, but not necessarily in the building.
Plano rin nilang magtayo ng ilang maliliit na museo at ilan pang mga likhang sining. Katuwang nila ang ilan pang ahensya gaya ng National Commission for Culture and the Arts na siyang nagbigay ng pondong aabot sa 50 million pesos. It's very important among us members of the cultural community to also not forget our forefathers, especially those people, including the foreigners who helped, for example, erecting this edifice, such as the Dominican religious sectors. So very important for us to conserve and preserve, and most importantly is looking into how to maximize the utilization of the cultural hub like this. Kaya lang, hindi sang-ayon ng ilan sa planong pagbabago. We're trying to save yung artifact talaga. At saka yung, kasi the place it's, kasi mong dilapidated na yung building, the place itself kasi, it's still ano pa rin yan na yung talagang history. So, for me parang mawawala na yung essence ng history kapag ni-renovate, yung alam mo yun, siguro i-maintain. Paliwanag naman ng City Tourism Office, sisiguraduhin nilang hindi mababago ang itsura ng gusali, kundi madadagdagan lamang ng ilan pang mga pakulo na makatutulong sa pagsulong ng kultura at kasaysayan. Sinisimulan ng gawin ng master plan ng Dominican Hill at inaasahang sisimulan ang pagpapaganda nito sa lalong madaling panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga pasada ng mga balita ngayong umaga. Para pa po sa mga karagdagang balita at mga update, patuloy po kayong tumutok sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 po ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng
fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan pumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ng inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. This Friday morning, makakasama natin ang dalawang performers who are playing in the theater, and makikita natin ano nga ba ang pinaghahandaan nila on this upcoming May 30th. We have this morning, Riniel and Gio. Good morning! Good morning po. Good morning Good po. morning po, Ma'am Shita. Ayan. Oh, ang ganda ng smile nila, no? Na lumilipat yung energy sa akin. Alright, so we just wanted to start off. Gio, how did you learn ito nga, pag-play sa theater? Actually, very accidental po lahat ng to. Oo. So, parang since bata po ako, Oo. parang pag tinatanong ako, anong gusto mo maging? Gusto ko Oo. maging artista, gano'n. Pero hindi ko po in-expect na theater siya. So parang nung nag-transfer po ako dito sa Baguio, sa SLU po, St. Louis University, nalaman ko po na may theater group. At Wow. first, hindi ko po siya gustong pasukan. Oo. Parang na-persuade lang po ako ng mga kasama ko, yung mga kasama ko po. Tapos yun, biglang natanggap po. And eto na, andito na po ako ngayon. Oo, chances nga talaga brings us to something Oo. more. Ikaw naman, Riniel, Ayun how na, was it? Upon growing up po, ayun, tinrain na po ako ng mama ko maging storyteller. Yee! Sinasali po sa mga Oo. contest-contest, sa buwan ng wika and all that. And then, upon entering college, napanood ko po yung tanghalang SLU sa orientation day namin. Ay, Nung oo, meron. Freshie po meron. kami. So Oo. yun, nag-sign up po ako and luckily natanggap po. Oh, di ba? Ayan. Your stories are really something just maybe not by chance, but Yeah. also by choice. Ito naman, it's important kasi when you're training in the theater, syempre mapapagod kayo. How important it is, Riniel, na you have a support system, a good support system from your family, from your friends. Siyempre po, sila po yung source of inspiration natin na kapag napapagod tayo, may napagsasabihan po tayo ng mga nangyari sa araw natin. So yun, kapag nakita po natin yung reaction nila, kung paano silang ngumiti sa ginawa nating performance, nakaka-boost po yun ng confidence, Gusto ko mas yan. napapasaya po tayo at mas nakakapag-deliver ng magandang story sa audience natin. Oo nga, ikaw naman, Gio. Actually, para sa akin po, the other way, parang kapag nakikita ka na ng parents mo na pagod ka na from Oo, rehearsals, yes, from oo. parang na-discourage ka nila na, masyado ka ng pagod dyan, baka naman pahinga ka na lang, ganun. Pero what keeps me going po is yung passion talaga, the love for the arts. Kaya parang kahit pagod na pagod, kung gusto mo naman yung ginagawa mo, talagang ipipilit mo kahit Oo. ayaw na ng parents mo, kahit awang-awa na Oo. sila sa'yo, pero gusto mo yung ginagawa mo eh. Oo. So parang doon po yung nagda-drive ako ng motivation ko, more of sa passion. Passion po talaga. Oh, it's rare kasi, diba, that we have a theatrical artist here in the Philippines per se. We only have like a limited people that really would stood talaga to be an artist sa theater. And ang ganda kasi ng form of art. If I may ask both of you naman, now that we are graduating students, I know it's hard. It's hard for you to leave something that you've been with for ilang taon na din, di ba? Opo. With Gio, 6 years na. Tama ba? Ikaw, And then Riniel? 4 years po. Ayun, di ba tagal-tagal yun, parang relasyon. May ganun. Opo. I mean, ano naman yung value na natutunan nyo for being an artist na kaya nyo i-apply now that you would be in the real world? Ako po siguro yung discipline ng pagiging theater artist. Kasi kapag theater, parang rehearsal siya, hindi siya yung parang film na kapag nagkamali ka, pag nag-mess up ka, shoot ulit. Sa theater kasi, wala siya, rehearse lang po siya eh, parang isang buong take siya. Magkamali ka man or hindi, talagang yun na yun. Exactly. Kaya parang It is what it discipline is. po talaga yung nai-instill po sa amin. And especially kapag rehearsals, talagang super strict nung rehearsals namin, yung training namin. So talagang napipilitan po kaming disiplinahin yung sarili po namin. And yun po siguro yung mabibring ko
in the future endeavors ko po as a person and Wow. not just in the theater. Ikaw naman, Riel. Ayun po, na-acquire ko po yung pagkakaroon ng magandang work ethic. Ay, oo. Yes Totoo po. Pagiging professional, kung Yes. saan ka man, pagiging versatile, Oo. kung saan nagiging resourceful po tayo, and then Exactly. kung paano po natin i-present yung sarili natin Oo. sa iba't ibang platforms. Yes, that's Even right. pakikitungo po sa ibang tao. So, na-develop ko po yung leadership skills, Yes. communication, and other skills po. Oo, 'di ba? Ang ganda talaga ng forbearing nyo, yung pagkahulma at pagkahubog ninyo sa teatro talaga. If I may ask, what is the inspiration or the story behind The Curtain Call? So yung Curtain Call po, it's a play, performance po namin as graduating members din po sa Wow. Tanghalang SLU. It's a 5-show production po siya, 5 different plays po siya ng mga different writers din po and stories na kinurate po ng director po namin, Miss Catherine Nobleza. So, yun po, iba't ibang genre po siya. We could go from historical drama to drama to comedy, romance, lahat po andun po siya sa 5 plays po na yan. At ito pala, Gio, kanina din, kailan nga ulit siya, Riniel? May? May 30 po, 5 p.m. in CCA Theater at St. Louis University. How much is the entrance fee naman? So, free admission po ito. Wow! Yan. Grabe, we're just giving all your talent for pro free. bono. But however, Opo. again, this is just something also that you wanted to give back. Gio, lastly, you mentioned earlier that wala kang background on theaters and everything. Yes po. But how would you inspire people like you na gano'n, na may sariling kaparehas mong background? Kasi yung iba, hindi naman nila talaga alam pa what they want to do. But then, how would you encourage them? Ayun po, siguro since hindi nga po alam kung saan ka na-fit gano'n. Yes. You just have to try and explore. Kasi yun po yung ginawa ko. Syempre, na-persuade lang din po ako na sumali dito, gano'n. So, tinry ko lang po parang suntok sa buwan. And luckily, okay, this might be for me. So, with persistence and passion, dun ko na po kasi na-form yun eh. Hindi ko po siya initially na meron akong gano'n na passion. When I joined Tanghalang SLU, dun na lang po na-form yung passion ko talaga, as in wholly, na nakayanan ko magstay for 6 years. Kaya yun po, siguro sa mga other people po na kagaya ko po before, try and explore lang kung saan ka fit na shoes, kung saan yung mag-fit ka best. So yun po, and luckily, I'm glad na dito po sa Tanghalan ako nag-fit talaga. Ikaw, di ba, ang ganda ng story behind this one. And thank you for encouraging them. Riniel, ikaw naman, it's a total opposite. It's now you were bored, you wanted to be with it. But now, how do you encourage people naman with the same na core mo to continue? Kasi minsan you get out of path minsan. Yes, Yung parang po. na-demotivate ka na somehow. Well, you just have to keep your passion burning, Wow. yung desire mo po to perform. Siyempre, kung gusto mo pong makapag-inspire ng ibang tao, gagawin mo yung lahat para ma-keep on track lahat, align ng plans mo. Siyempre, you just have to prepare yourself then kung ano man po yung possible na mangyari. And ayun, aim higher. Huwag kayong panghinaan ng loob. Sabi nga po ng dating acting director namin, Mr. England Castro, na kapag na-reject ka at nasanay na magiging ordinary na lang, pero siyempre, magiging big deal pa rin yun. Pero huwag kayong mawawala ng pag-asa at abutin pa rin yung pangarap ninyo. Right. Oo, this hope is something that we just wanted to hold on to when nothing is left. So, again, that would be on May 30th, Morning Barkada, 5 p.m. Free admission at CCA SLU Theater. Yan. And alam nyo ba, this morning, hindi lang tayo bibigyan ng performance, patikim kung ano nga bang makikita natin sa Curtain Call. We have, again, Gio and Riniel. Pero syempre, wala naman talagang perfect na family eh. Tama na, uuwi na ako. Successful sila mama at dad. Masaya kami. Masayang masaya. Kompleto na nga sana kung totoo. Di ba lang, Brad, uuwi na talaga ako. Biglang nalaman ni mom na may kabit si dad. Playboy kasi eh. Playboy? Ayos ah. Playboy, ganun lang yun? Wala na kami magagawa eh. Ganun talaga si dad eh. Bakit? Paano yung magiging bunga ng pagiging playboy ng daddy mo, ha? Playboy? Ganun lang yun eh. Si daddy talaga. Playboy. Teka, ba't parang galit ka?
Wala naman kaming kasalanan dito eh. Bakit? Paano yung magiging disposisyon ng batang sisimula sa mundong to? Dahil sa playboy mang daddy ha? Drew, lalabos ako sa mundong to dahil sa playboy mang daddy tapos sasabihin nyo gano'n lang yun. Tatawagin yung naano lang yung nanay ko dahil sa playboy mong daddy, ha? Brian, matatanda na tayo. Hindi ba malinaw na to sa atin, ha? Hindi mo na kailangan magkaganyan paulit-ulit na lang. Malabo to. Tuwing pag-uusapan natin, tuwing lilinawin natin, ang laging conclusion mo, playboy kasi si Dad eh. Si Dad talaga, Drew. Sinong hindi mapipikon doon? Eh, parehas kayo ng daddy mo eh. Kasi pati ang bisyo mo, namana mo sa kanya. Ako, may kasalanan ako dito. Huy, anak lang din ako dito ah. Hindi ko kasalanan yung desisyon ni Dad. Tsaka ikaw lang ba yung biktima dito ha? Hindi mo ba naisip yung magiging reaction ko? Tsaka ang unfair din sa part ko eh. Na pinaniwala ako ni Dad na mahal niya ako, mahal niya kami. Tapos malalaman ko may pamilya siyang iba bukod sa amin. Galit ka. Galit na galit ka. Na second choice kayo? Na pangalawa lang kayo? Pero bakit? Bakit kailangan may pangalawa kung kontento ka na sa isa? Perfect na yung number one family mo. Andyan na yun. Lechon na yung nasa harap mo. Bakit ka patitikim ng iba? Drew, mahal na mahal ka ng daddy mo. Nandyan siya sa mga decisions mo. Sa favorite sports mo, sa studies mo, pati sa hobbies mo. E pati nga sa pagpili ng girlfriend mo, nandyan siya eh. Oh, isa sa akin hindi niya pinakailaman. Ano? Tinanong pa nga niya ako kung magkano yung pera namin eh. Magkano yung panggastos. Magkano yung renta, tubig at kuryente sa bahay, di ba? Wow! Napaka-supportive ni Tito. Sustento, sustento! Andakan mo lang isa pang babae at pasakan mo lang ng pera. Ganun lang yun. Ganun lang ba yun, Drew, ha? Eh, pati nga yung paggamit ko sa apelido niya, hinabo lang ni Mama eh. Wala siyang kwentang ama! Wala! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init-tipid tips mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support tracking to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa!
Grabe yung guys. energy kanina eh. Oo. Grabe na, nasaktan ako. Bakit parang ganun? Tagos, Nako. tagos, Oo. tagos. Nanakit kayo, Kaya nga umagang-umaga. mapanakit ka. No? And dahil nga Friday na ngayon, alam namin na mag-enjoy kayo all over the weekend and we would like to thank everyone who watch us throughout the week po. Maraming salamat sa mga nakatutok sa aming Facebook account, YouTube at kung saan-saan pa kami, kung saan man kami napapanood, especially sa TV din na talagang nagsascan sila ng kanilang mga television para lang po mapanood kami. With that, I would like to greet lahat po ng taga La Union, Pangasinan, and Ilocos, no, dyan sa Pugo, La Union, Cabala, Union, to my family, and of course, sa SLU Tanghalan. Thank you so much po. Yes, panoodin naman at Congrats. supportahan natin sila on May 30 at 5 p.m. Oo. sa CCA SLU Theater. Comes na, join na, it is free. Yes. Ayan. Admission to everyone and also to my kids, Elera and Ethan. May you grow the same core that these individuals have. Yes. And to at the watchers po na nanonood sa Pugo, si Yan. Papa ko pa wala na nasa Puro Point rather, Agoo, and everyone po maraming salamat sa suporta nyo this week and for the following weeks to come. Yan, watching them kanina, it brings back a lot of memories. Bring back memories, Oo, oh. kasi nag-aayaan pa kaming mga college friends na Oo. manonood Ay. kami. Mapa-drama fest man yan or Oo. kung ano man yan. And ang maganda, nanonood Sir ako. Charles, itong kanilang performance this Oo. upcoming May 30 ay ang kauna-unang performance after the Yan. pandemic. So, we Oo. should really support, no, para makita natin ang pagbabalik Oo. ng normal. Oo. Sabi nga nila, pinush daw talaga nila as a Yes. way of giving back Diba? din Yes. before graduating. So, Mhm. thank you talaga. Excited na ako. Exciting. Yan. Exciting naman. Oo. Kumanta. May ganun daw. sorry. Paano? Wow. Ayan, pasalamatan ka din po ang aking nanay at tatay dyan po sa Tagudin, Ilocos. Sir, good morning po sa inyo. And also, pasalamatan ko po, Paloma Clothing Company. Kasa, may paganon. Patingin nga kung may damit sa loob. Syempre. I would like to thank Hindi, Wagwagan. galing yan. Gusto kayo, Wagwagan. ano? Hindi, galing yan lang sa auntie ko sa Canada. Oh, Ay, sa shopping. pinsan ko pala. Hi, good Hindi ko na maalala morning. kung kanino ko binili ito. Pero also, we wanted to say thank you for the undying support from our sponsors, starting with the TG Home Builders, Yes. NGCP, and Baguio Country Club. Ayan, pasalamatan din natin ang Pugo La Union, dyan po Ano sa yun? Pugad Adventure. Ano May sumabi. May Ah. lawit. Dyan po sa Pugad Adventure Resort. Punta na po kayo dyan ngayong weekend. And also Musar Music para po sa mga iba't ibang musical instrument. And also pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Oo, hindi ko pwedeng makalimutan ang nagpapalinaw sa aming mga mata at magpapalinaw sa inyo ding mga mata para makita ang aming ganda. Wow, tuwing umaga. Ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and sabi nga namin, ang mga produktong pampawi sa mga lamig at sakit sa ating katawan from Aldrich Corporation like Pau Masahe, Pau Liniment. Liniment. Perfect ko na yan, Liniment. Diretso na yan, ha? Dahil Good morning. wala nang aw Sa Pau! Ayan. Maraming salamat. It has been an awesome and amazing week for everyone. And kung ano man yung mga plano natin this weekend, go ahead and do that. We find gratitude in everything that we have in our lives. Again, maraming salamat to our tech team also. Nandito sa amin. Parate, araw-araw. And also, ang Rakitera at Madiskarteng Mamshi, magpapahinga lamang ngayong weekend. Pero babalik next week, Yeah. Mamshi Sheki. Saan naman kaya pupunta ang Dora at Minion in the House na Randy Guzman? Napakaliit pero napakakulit. Malalaman natin yan next week. Ayan, may plano. Ayan. At makakasama nyo po sa pagbabalik ko sa Tuesday. Wow! Dinerecho, char. Joke lang. Makakasama nyo ulit next week ang inyong gentle giant Charles Limon at Buat next week. Ayun. Bukas. Mag-extend. Ayan, magkita-kita ulit tayo at simulan natin ulit ang panibagong week sa next week dito lang sa Morning Balitaktakan! Bye! Sa next week.